Kung ibalik sa ito ang MSWDO to orient us on the new laws and mandates on disability. Let us put our hands together for Sir Ray Emiliano. Salamat, sir. Okay, so, by the way, karoon ko na ang outtaking sa mga bagong set of officers para sa Tubigon Association of Persons with Disability. No? So, ato pong itunong sa closing ceremony. Kaya ito na may mandog na dapat i-organize yung automatic sa PWD. No? And then after that, doon na sila ay representation sa mga special bodies at lungsod, no? To represent their sector. Doon na siya na i-organize. Okay, so gusto ko yung mga wala ko di ay na naghatag ko kasiguruhan sa kaayuhan anong sa mga puso ng PWDs. Okay? So una, naghambalaon no, according sa Saudi niya, kasi nag-start pa rin siya sa BP 344, no? Panahon pa rin ni President Marcos. And then recently, kaning RA 11228. So pupunta na siya at isang tubig para po. Okay, next slide. So una, kinsa man ay ang matawag na ito marginalized persons with disabilities. No? So it's a definition. Okay? So according sa United Nations Convention on the Rights of Persons with Disability, usa din siya ka international instrument diin ang Pilipinas usa sa signatory, no? Nag-define sa persons with disability nga katukunong dunay long-term physical, mental, intellectual, or sensory impairments which in interaction with various barriers may hinder their full and effective participation in society on an equal basis with others. Okay? So dunay impairment, no? Nga makahinder sa ilang pag-function normally. Ay mo silang develop o may mo silang equal with others. And then sa local, atong malaod, kining RA 7277 or also known as the Magna Carta, no? Magna Carta for PWDs. Okay, so ang iyang definition ng isdot nga those suffering from restriction. So kato sa taas barriers, no? Dini restrictions or different abilities as a result of a mental, physical, or sensory impairment to perform an activity in the manner or within the range considered normal for a human being. So doon na siya yung mga barriers po para siya ang development compared to normal. So with that, atong isa-isahon ang mga different categories base po sa palaod, no? Base po sa definition sa DOH, yun sa nila paggrupo. No? Na yung mga naibag po karoon na categories, nag-ibag ko na nila, base po sa mga bagong palaod, so muna ni siya. Makita na niyo siya sa ato ang DOH Philippine Registry of PWDs. No? Ako na yung pasabot niya kung saan na siya ka-importante na siya na registry form. So una, kaning deaf or hard of hearing, intellectual disability, learning disability, mental disability, physical disability, slide. Okay. Psychosocial disability, speech and language impairment, visual disability, cancer, and rare disease. So there are 10, no, 10 categories of disabilities according to DOH. No, kung register ka sa online, kaya naman sila online registration sa DOH, mo rin siya ang pilihan mo kung asa ka rin na below. Okay? So napuro na siya, ito isa-isa kung saan siya ng mga disabilities. Una, hearing impairment. So ano yung problema sa panlungog? No? It is a partial or total inability to hear. It is a disability which is subdivided into two categories of deaf and hard of hearing. So duha siya, una, deaf. Kung saan ba deaf? Means person having 70 decibels, no? Hearing loss in speech frequencies in both ears. So taas na rin siya, pusog na rin siya ka ng 70 decibels. Muna na siya unit of measurement sa kapuskot, sa sound, the decibels. Ang normal kaya I think nasa 20 and below. So lingaas na ilang pagdungog. Okay? Ikadua is hard of hearing. So ubos-ubos lang siya, marag-partial siya compared sa kaning deaf, no? Kani siya o na siguro hearing aid, kaning hard of hearing, posible pa rin siya makadungog. Okay? Para neutralize ang kapuskon or loudness sa sound sa iyang pagdungog. So duha sila no sa pang hearing impairment, deaf o hard of hearing. Kadua, intellectual disability. Lahat niya siya sa mental, no? O sa learning disability. Intellectual disability, kaning dunay mental retardation. No? Muna yung keyword niya, mental retardation. No? Meaning,
a condition characterized by significant limitation both in intellectual functioning, sa iyang pag-reason, sa iyang pagkaton, sa iyang problem-solving ability. No, ang problem-solving ability, ubos tayo, or wala yun. And interactive behavior which covers a range of everyday social and practical skills. So it's more on practical skills, no? Sa niya pagbalanse, sa iyang pangisip, medyo hina siya. Relax lang. Okay, next. Specific learning disabilities. So, kanina, intellectual, karon learning. So, ganihan, nag-istot siya sa kahit sa iyang mental capacity. Ganyan sa learning capacity niya. So, ang iyang napikwanan ni, a person's ability to listen, think, speak, write, spell, or do mathematical calculations. No? One or more of these abilities may be hampered. So, specific learning disabilities na siya. Next, mental disability, or also known as mental illness, or mental disorder. It refers to a substantial disorder of thinking, mood, perception, orientation, or memory that grossly impairs judgment, behavior. So, ito lang yung mga mental health patients nato. No? Madili na din sila disoriented na sila. Ang ilang panguna-una. Next, physical disability or orthopedic or locomotive or locomotor disability. So ang ilang amputee or sila ng kamot, muna siya. Bones, joints, and muscle ang ilang apektuhan. So it affects their movement, walking, picking, or holding things in hand, etc. Obviously, orthopedic. Next, psychosocial disability. Dahil sa siya sa mental, dahil sa siya sa learning, dahil sa siya sa intellectual. So, ako lang ipalawaman siya yung kayang definition para ma-compare natin siya sa uban. No? So, it's the term used to describe the experience of disability as a result of mental health conditions. No? So, posibleng epekto sa trauma. No? What is an example? So, anxiety disorders. So, kanang trauma, naman na siya piliming kabalaka. No? Posibleng na siya stress, depression. And then schizoid disorder, including schizophrenia and schizoaffective disorder. Epekto sa schizophrenia. Okay? People affected by psychosocial disability may experience challenges setting goals. No? Silang goal setting, medyo mabisun sila. Making and following through with important appointments. Engaging in education, training, or employment. Negotiating household needs and functioning in a social capacity within the community. Okay, so pwedeng loner na siya, no? Kanang mag-depress, withdraw siya sa grupo, muna siya sign sa psychosocial disability. Kapito, speech and language impairment. Kani siya kabahin sa iyang magsulti, no? Posibleng dili kasulti or ay muho, no? Tungod kay napiktuhan ng iyang laryngectomy or aphasia, which affects one or more components of speech and language due to organic or neurological causes. Number 8, visual disability or blindness. No? So, pwedeng one eye or pwedeng na yung mga nakababag sa pananaw. Okay? Next, cancer. So, appeal ng cancer, no? Naibalaot ani nga nag-appeal sa cancer na yung na siyang PWD. Kinsa man sila? Nag-refer siya sa genetic term for a large group of disease that can affect any part of the body. So, aware naman taon sa ng cancer, no? Sa kanan kaning tumor ang yung cause. Cancer patients, persons living with cancer, and cancer survivors are considered PWDs. Okay, so pwede siya. Ngayon ay patawad ang likod. In accordance with the Public Act number 7277. Okay, next. Number 10, rare disease. Pinakabago ko ni siya na balaod. Mga nag-appeal aning rare disease as PWD. Rare disease refers to disorders such as inherited metabolic disorders, kanang napanunod na sakit, okay, and other diseases with similar rare occurrences as recognized by DOH upon recommendation of NIH. Wala ko ka-research ani. Anyway, but excluding catastrophic, life-threatening, seriously debilitating, or serious and chronic
forms of more frequently occurring disease. Usang example namin kini yung dialysis, di ba? No? Ato na siya giapil. Oo. Ang mga nag-dialysis, kanang na-stroke. Ato na siya issue po ng PWD ID. Okay, so muna siya sa rare disease. Okay, so unsa may mga balaod? Discuss pa tayo ng balaod. Kaning RA 7277, dugan ninyo 1922 pa rin siya balaod. So muna kita po Magna Carta for persons with disability. It is an act providing for the rehabilitation, self-development, and self-reliance of PWDs and their integration into the mainstream of society and for other purposes. So, muna yung pinaka-milestone yun na balaod para sa PWD. Kaya komprehensibo ka rin siya balaod. No? Ang tungkol yung ani na ma-rehabilitate, kunya may self-reliant. No? Independence na siya sa iyang members sa other members sa pamilya. Na makalihok siya, makaliho siya functional o independent siya, bisan siya nag-inusara. Muna siyang tumungan ng balaod. Muna yung daghang kayo sa conditions, a very comprehensive and one of the greatest achievement para sa mga PWD sa ating nasod. Okay? So, muna siya mga features niya. Next. Okay, the implementation of policy. The rehabilitation of persons with disabilities shall be the concern of the government. No gobyerno ang imanduan na rehabilitate ang mga PWDs. Okay? To reach out to a greater number of persons with disabilities, the rehabilitation services and benefits shall be expanded beyond the traditional urban-based centers to community-based programs. Okay? Kasagaran naman sa mga centers nato, like sa Bohol, nakantay AVRC, no? Area Vocation Rehabilitation Center. Ang atong AVRC din sa Region 7, na sa Cebu. Unang, i-encourage ko po rin, yun community-based rehabilitation. So, kanito yung mga programa nato, since last week, part siya sa rehabilitation, no? Matabangan ng ma-rehabilitate. Ang tumog nila is, ngayon silang functional and independent. Mura ginagawa ko focus. Functional and independent. Kasabot, productive sila, despite sa ilang disability niya, independent sila, kaya nilang bubarog, isa sila sa or makahimo sila sa ilang magbabato. Next, Republic Act 10524. So, amendment siya. No? Doon amendment siya sa RA 7277. Kung sabihin i-amend ni, sa RA 7277, imanduan ang mga government agencies or any private na dapat 5% sa iyang human resources, sa iyang mga empleyado, dapat PWD. So, gibago siya sa RA 10524 na dili na 5% kundi 1% lang. No? Sa total human resource sa usa ka agency, government and private, at least doon na 1%. Tungod kay, based sa survey, dili man po 5% ang population sa mga PWD compared sa tentibong population sa Pilipinas. No? Ang latest, ang survey is 1.59% lang ang PWD sa total population. So, pila naman na, kami tayo. No? Okay, next. Other salient features of Republic Act 7277, incentive for employers. So, doon na sila incentive, no? Na sa ila ang pag-employ, private entities that employ disabled persons who meet the required skills or qualification, either as regular, apprentice, or learner, shall be entitled to an additional deduction from their gross income equivalent to 25% of the total amount paid as salaries and wages to disabled persons. Okay, so nakuha sila tax incentives kung doon na sila i-employ ng PWD. So usa sa mga tuyuan na i-promote siya na kahibalo ato sa atong mga busy sectors. No? Next week, hopefully maka-bother nila. Next. Other incentives, additional deduction from their net taxable income equivalent to 50% of the direct cost of the improvements or modifications. Sa ilang mga physical facilities. No? Kung ang ilang physical facilities, opisina, ilang rampa, ilang mga CR, ilang i-improve. No? Doon na po sila 50% na incentives sa direct cost. No? Sa ilang improvements or modification. Next. Access to quality education. So, muna itong team pero no? Pamalaan, kabalikan sa pagtubat ng pantay na edukasyon. No? Equal access to quality education. Next, assistance to disabled students. The state shall provide financial assistance to economically marginalized but deserving disabled students pursuing post-secondary or
tertiary education. Kung nakabantay mo, ang gigamit niya na term, hindi ba PWD, no? Disabled pa. So, unya, masaya na nato anong napagpo na siya, hindi na siya PWD. No? Doon may balaod na. Such assistance may be in the form of scholarship grants, student loan programs, subsidies, and other incentives to qualified disabled students in both public and private schools. At least 5% of the allocation for the private education student financial assistance program created by virtue of RA 6725 shall be set aside for disabled students pursuing vocational or technical and degree courses. Naalin na education na nasa pundo, at mga private school, namin na ng subsidy din sa Bigo, no? Dapat na i-accommodate na 5%. Next, special education. The state shall establish, maintain, and support complete, adequate, and integrated system of special education for the visually impaired, hearing impaired, mentally retarded persons, and other types of exceptional children in all regions in the country. Okay, so DEX pa diyan nakabutan, no? Kay 1992 pag ating malaon. Muna nakabutan diyan, DEX pa siya. Shall establish special education classes in public schools in cities or municipalities. Sa Tubigo nakabutan, no? Natay SPED class diyan sa Central. No? Kunya, napatay staff dili sa tuwa para sa mga children with disability. Okay? Dili tanang lungsod sa Bohol doon ay staff. Next, for vocational or technical and other training programs. So dapat doon ay provide po, no? With training in civics, vocational efficiency, sports, physical fitness, and other skills. So mga nag-partner with TESTA, no? Ang TESTA po na po TESTA, ihato yung slot permit para sa mga PWDs. Every year nila na budget sa TESDA na slot for PWDs. Next, kini, auxiliary social services. Next na lang. Muna yung auxiliary services, no? Prosthetic devices, medical intervention, and specialty services. Specialized trainings, and then personality development training for PWDs. No? And then provision of family care services geared towards developing the capacity of families to respond to the needs of the disabled members of the family. So muna ito ibuhat, no? Sa mga mental health patients o sa mga estudyante ng PWD. Next, provision of substitute family. So kung doon ay mga foster parenting, no, para sa mga PWDs, ang DSWD po na, no, sa National Movement Trigario. Provision of aftercare and follow-up services for the continued rehabilitation. So, din sa Tubigo, natay ipadala sa APRC before, no, at Cebu para matrain sila dito mga special skills na kabalik nila, provide na sila of aftercare. Next, provision of daycare services for disabled children of preschool age. No? So, ato ang ginang i-accommodate, no, ng mga bata sa itong mainstream na ito, daycare center or tawag ito parang child development centers. Broadcast media, makabantay mo sa mga shows na nai-interpreter, no, sign language. Halos na ng shows na naging sa karumbay. Pag-comply na aming RA 7277. Next, barrier-free environment, no, kaya accessibility law. Dimension ko rin ni Ma'am Jen, daghan na improvement sa dito, no. By the way, advanced information lang, next year sa itong budget, naghahinta para magutang o elevator din sa itong munisipyo. No? Kaya naman, para ni siya dihapon sa accessibility compliance na ito. Kaya nga itong second floor, luoy kay taon silang ana. Kita mo sa rampa na ito dito, usahay di pa dito makasulod ng mga dagko. May gani kang nga ramp na wheelchair, customize siya. Kanang regular na wheelchair, mga ganito dito kalusot. Wow, yung sa mga pag-design, ha? So, pero, kung tayo, sakit tayo. Anyway, kung na elevator, senior citizens, mga pregnant women, no, doon na sila access, especially sa mayor's office. No? Okay, next. Mobility. So, tanang mga land transportations, no? Air, sea, doon ay provision of access. Sa mga ports, makabantay mo, kada doon mo, basta lang yung PWD, automatic na i-wheelchair na mo i-serve sila, di ba? At ang Cebu, alin Tubigon, hub na, no? Pero na-experience lately dito sa Cagayan, nilipis na nakapagyan dito, no? Ilang mga wheelchair, mga guba, no? Next, sa pagbutar, di ba? May special lane ng mga PWDs, doon po sila pwedeng special na pag-assist ihatag sa PWD, no? Para matag sa equal rights, no, sa pagbutar.
Next, right to assemble and right to organize. So, kinahanglan sila hatagan kung kahiyunan, pwede sila participate sa mga assembleya, no? Rallies, demonstration, public meetings, anything basta concerning sa ilang welfare, no? And then the right of disabled persons to form organization or associations. So, ato na siya liyo sa tubigon. Next. Okay, so manata sa Magna Carta. So, after Magna Carta, doon na paghimo ng amendment, no? An act amending Republic Act number 7277, otherwise known as Magna Carta, for disabled persons and for other purposes. So, din ikuha na ang disabled persons, ipulihan na siya o persons with disability. Ano mo ka? Kung saan na doon na ba yung kalahian sa disabled person o person with disability? No? So, ang connotation na niya, kung ikaw disabled, wala na siya abilidad. Disabled naman. No? Pero kung person with disability, tao niya po siya, doon na siya disability. Kaya kung disabled man good, ang connotation niya nga, wala na siya maipon. No? So, dili lang ang iyang physical disability ang imong gi-undermine, akin na po lang iyang kakayahan isip mo sa katao. Muna siyang gihatagan siya o bagong definition or term. Next. Ani, 9442, mupuli siya ang another milestone ng mga balaod noon para sa mga PWD. Naghatag niya siya o discount, 20% discount. Unang ang PWD karon, doon na sila yung debt. Okay? So, from all establishments relative to the utilization of all services in hotels, similar lodging establishments, restaurants, and recreation centers for the exclusive use or enjoyment of persons with disability. On admission fees charged by theaters, cinema house, concert, circus, carnivals, and other places of culture, leisure, amusement for the exclusive use or enjoyment of persons with disability. For the purchase of medicines in all drugstores for the exclusive use or enjoyment of persons with disability. So, ang PWD na, hindi pwede gamitin na yung ID sa dili PWD. Okay? Next. On medical and dental services, including diagnostic, laboratories, X-ray, kanang mga CT scan, MRI, no? On medical under including, ibalik ko na sa Next. On fare for domestic air and sea travel for the exclusive use of enjoyment of PWD. So the next time, namulukan mong ticket sa barko or sa aeroplano, may dapat na discount. Na-enjoy ba? Yeah. And then, railways, skyways, no? LRT, MRT, siya discount. Educational assistance to persons with disability for them to pursue primary. Okay, so provision of scholarship grants, no? Including support for books, learning materials, and uniform allowance to the extent feasible. Kung feasible lang, kung may budget. Next, ini, usapot ka salient na feature sa RA 9442, no? Kani public clinical, sa mga clinical, kanang yaga-yaga, no? Paghimot ni mga tawanan, ang tao doon ay kapansanan, hindi na siya. Clinical shall be defined as an act of making fun or contemptuous imitating, no? Kanang imong inimik, imong awat-awaton, no? Or making mockery of person with disability whether in writing or in words or in action due to their impairments. So, muna na siya kakibat na penalty. No individual, group, or community shall execute any of these acts or ridicule against person with disability in any time and place which could intimidate or result in loss of self-esteem and another. Ubos ang iyang self-esteem. Next, ini siya, an act, a Republic Act 170 or 10070. Ini siya ang nagbando sa mga LGUs, no, na magtukod o Persons with Disability Affairs Office, no? This is panahon ni Gloria Arroyo. So, kada lungsod, kada LGU dapat tunay Persons with Disability Affairs Office. Kita kapag yan ang gambog na para nato karon, no? Wa pa bitay pidaw. So, unsa may requirement? Balik ko ng explain. So, kung highly organized city or first class to third municipalities, dapat pidaw yun.
No, dili lang designate. Bitaw yun ang required. So, kung sabot, regular, napilihan na sa budget. No? Hopefully, in the next 3 years, mag-apply na ito eh. Kunya kung 4th to 6th class, pwede na ang focal person or designate. No? Hindi siya. Next, RA 10747. An act promulgating a comprehensive policy and addressing the needs of persons with rare disease. So, muna yung balaod, nag-appeal sa rare disease as one of the categories of disability. Okay? Disorders such as inherited metabolic disorders and other diseases with similar rare occurrence as recognized by DOA. Next. Okay, another act, RA 10754. An act expanding the benefits and privileges of persons with disabilities. So, sa may second provision na ni? Next one, please. Okay. Gawa sa discount, muna sa aming puno, gawa sa discount, exempted dapat ang PWD sa VAT. So, pareha sa senior. Ilang ang ka-percent ka niyang VAT? Ilang ka-percent ang VAT? 12%. So, in effect, maka-enjoy ang senior citizen or ang PWD of 32% total discount. So, sa mga produkto, nana sila namutang diyan, no? Panlitan din sa kaya kung balitan ko ang produkto, naman ko na siya VAT, so dapat hindi namin yung kwenta yung bayad mo. Same thing with senior. No, gawa sa 20%, dapat yung 12% na VAT. Okay. Next. RA 11215. Ano yung pinakabago? Kanina ang pag-appeal sa cancer as one of the categories of disability. Next page. Okay. Balik sa dito. Anak, mandatory ka rin. Pinakabago. An act, bill pa rin sa una, pero na permanent in Duterte. An act for the mandatory field health coverage for all PWDs. So, ipunta na po sa proseso ani. Nani ang requirements? Kinahanglan ang PWD ma-register siya sa DOH Philippine Registry of PWD. So, kisa man mo i-register anak ang buhat namo through the office ni Ann, ang Person with Disability Affairs Office. So, ang ginawa na, gili-gili na, kung saan mo, ano? Ongoing. Ang na-income lang nila, atong mga forms, kaya may registration form, nga kompleto ang information. Kaya kung doon ay forms na bisa kung saan ang information ang umang, dili siya dawaton sa system. No? So, muna nga, usan ni ka-venue para magpagawa itong mga barangay officials, itong mga sakop ninyo, may ginagaluan based sa categories of PWDs, no? Inyo nang inform, parehistro sa among buhatan. Para i-include po na mo sila sa registry. Kaya target, wala po man siya mahuman siguro ang implementing rules and regulation. Once mahuman ang implementing rules and regulation, doon na appropriation ng government. Kinsa itong na-enroll sa system, mabot automatic i-cover sa PhilHealth. No? Kaya ang national government man ang bayad sa ng premium. No? Yung annual premium sa PhilHealth. So muna siya nga, kamo mga PWD coordinators per barangay, with the help of your barangay officials, please atong ilista. Unya, siguro i-communicate nilang sa itong mga nakaregister na, pero kulang ang information, ibalik sa barangay para ma-complete ang information. Okay? Para mahuman ang encoding na. Next. Kaning batas naman sa 344 for the accessibility law. Una siya coverage, no? Sa accessibility law, una, public and private buildings and related structures for public use. So dapat kung may rampa. Kung one story or more, dapat more than one level, dapat may elevator. Okay? Dahil sa mga bus, kabantay mo mga bus karon kanang series, di ba? Nanay compliant na sa PWD. No? Nanay siya para sa PWD yun. At least karon nanay gabiyahe sa Bicol. Sa una, kamu may nana. Doon kayo mga PWD mo sa series sa una. No? So karon doon na. Sa mga jeep, ang mga jeepneys ko karon, labi na mga modern jeepneys, i-design na po siya na para place para sa wheelchair. Okay? Then streets and highways. Murag mo niya ang challenging pa kayo sa ano. Although there is Bicol, kapantay mo sa mga parking area na mga pila ka spots o parking slots na para sa PWD.
Sa public transport, such as buses, jeepneys, trains, inter-island vessels, and domestic airport. And then public transport terminals. Kanang mga terminals, labi ng mga modern terminals, compliant na sila sa accessibility law. Next, ramps. Ano si standard, no? Dayon sa CR. No? Diri sa Tubigo, nasa munisipyo, usa lang ato ang PWD compliant katulad dito sa likod sa budget ng assessor. Pero kaning dinhi dito na corner, dili siya pa PWD compliant, no? Wala siya katong grab bar. Oh, grab bar. Wala lang siya grab bar. And then kaning non-skid tactile flooring sa CR, no? Dili siya makaslide, no? Pero bang mga CR usahay basa, madamog yun ato ng no? Slide ang mga PWD. Okay, so si Ann, ang mga naghisgutan nga na may gitahasan na committee sa kada lungsod nga mo inspection sa compliance sa mga establishments, no, sa accessibility law. So ang mo siguro buhatan ni mulabi nag-improve para kung pwede ang mga PWD mismo ang mo inspection, no, para sila mismo makita, no, ang sabutan siguro ni attendance mga officers kada mga establishments sudlon, no, magandang executive order ka mayor, no, Ma'am Jen, pwede na siya, no? Para sila mismo ang murang mo inspection para at the same time to raise awareness about accessibility. Next. Okay, another presidential proclamation number 361 declaring the third week of July as a national mo ni sa atong celebrate karon, no? In time po ni siya sa birthday ni Apolinario Mabini, no? Katong the brain of the Katipunan, no? Also a PWD. Itawag sa Sublime Paradigm. Next. Okay, thank you.